Bumili kami ng dalawang doors para sa dalawang bedrooms. 3x2. 3x2. Yan ang sabi nung additional doors, dalawang pintuan para maunti-unti yung mga kwarto sa taas. Malagyan ng lahat ng pintuan. Ayan. Ayan, may pintuan na. So, dalawang rooms na naman, additional sa bahay namin. Diba? Hindi. Paano yan? Di magkasya. Ang araw-araw at ang init-init, guys. Nakita niyo yung sombrero ko? Ano ibig sabihin yan? Cheer up! Yes, cheer up. Ang ganda ng init kaya ganado kami na mag-repair ng mga mga pangalan nito. Mag-restore ng bahay at mag-ayos. Ayan. Unti-unti kahit papano ay makabuo tayo ng unti-unti mabubuo natin ang bahay natin. Ganyan lang talaga ang buhay. At ang oras na ay tanghali na. Mga siguro 12 na ngayon. I don't know yet. At least walang traffic ngayon ha. Ang ganda ng oras ha. Ng araw ha. Dito banda rito walang traffic. Walang traffic ha. Dahil dun sa ang may traffic. Ayan ang oras. 11:55 AM and it's January 6. It's Trekkings. Happy Trekkings everyone. Ayan. Naalala ko tuloy sa Roma pag ganitong January 6. Nako, ang sarap mamasyal doon sa Piazza Navona. Ang daming mga witchy-witchy doon na naka-display. Si Befana nandun. Kung ano-ano sinasabi ko guys, para lang may masabi. Ano? Ikaw, ano masabi mo? Op. Okay ka lang? Malungkot ang Bohol guys. Malungkot dahil walang kuryente, walang tubig. Ayun, yun lang. Malungkot pero pinapasaya na lang namin. Ang ginagawa namin, nagbibisi-bisihan na lang kami, inaayos ang bahay. Meantime na hinihintay namin yung mga workers kasi pumunta kahapon, ay inihahanda namin yung mga materyales para sa ganon ay pagpasok nila, makasakali bukas ay makapasok sila. Ang hirap lang pumuntak sa kanila kasi hindi raw sila makacharge ng kanilang mga cellphone. Yun lang, ang hirap, hindi sila makasagot dahil yun na mga cellphone nila ay hindi na charge, ay hindi nila magamit. Yun. Lotek kayo hanggang ngayon. Ay, nako, talaga naman. Buti na lang, sabi ko nga dito, sana sinabihan mo na lang na sa atin na lang mag-charge. Kaso mo nga lang, nahihiya rin sila. Mag-charge dito kami sa sasakyan nag-charge guys ng ano. At saka, additional pa, yung generator, mas mabilis mag-charge doon. Yan. Yan ang buhay namin dito, pahirapan ng charging of cellphones, pahirapan ng pag-upload ng video, at sa gabi ay maingay dahil generator ang gamit. Kung hindi kami mag-generator, madilim naman. Meron naman kaming yung chargeable na mga lights, pero hindi enough kaya pinapaandar namin generator paggabi. Kaya ayan, maingay nga. Pero tiis lang, wala pa hanggang ngayon. It's been ang 17th day ngayon na bago pagkatapos ng super typhoon na Odette. Ito ang nangyari sa amin guys. Iniwan kami na walang ilaw. Ayan. Ganyan ang buhay dito. Medyo malungkot ngayon guys. Hindi natin may todo yung mga dati ay ginagawa natin. Hindi na natin magawa ng madali. Hirap ngayon, buti na may generator. Kung walang generator, wala na. Kawawa ng mga ano rito. Kaya nga eh. Buti na lang may generator. Pares kaninang umaga, nagdiskarga ang baterya nito dahil charge. Oo nga, kanina. Nag-save na naman, generator na naman. Binuksan ko ito dahil mag-charge na sana ako dahil na lobat itong cellphone ko. Ngayon, wala pala pa. Tingnan nyo yan Ang daming nag-charge dyan nakaupo sa sahig na. Yan, free charging naman. Ewan kung sinong nag-offer ng free.
Generator din yan. Sigurado. Yan, generator ang ginagamit nila. Doon na makaka-charge ng free. Kaya nga sabi ko, bakit yung mga nag-apply na trabahante sa atin, bakit hindi sila umanap ng ganyang pesto kung nahihiya silang mag-charge sa atin? Nalayo sila kapag nasa Dawis sila. Malayo nga sila, andun sila sa ano? Sa Panglao, yung isa sa Pilar. Ako, ang lalayo ng kanilang bahay. Hirap. Kaya lang, huwag natin masyadong isipin ng hirap. I-divert lang natin. Huwag masyadong concentrated dun sa hirap-hirap na yan. Nakakalungkot. Darating pa ang bill mo ng kuryente at tubig. Ang tataas pa ng bill na babayaran. Ayun nga, hindi namin Tapos, maintindihan guys. Ang wala namang tataas ng kuryente at bayarin. tubig. Wala naman kaming nagamit na kuryente at tubig. Ang Abutin pa raw mamahal. ng 2 buwan itong ganitong sitwasyon sa Bohol. Ano nang nangyari dito sa Bohol, oy? Lipat na lang tayo ng ibang lugar. Lipat tayo sa Manila na lang tayo lumipat na. Tara, balik tayo sa Manila. Ipagbili na lang ng mga property dito sa Bohol, oy. Oh, bilhin nyo na mga property namin para makalipat na kami. Oh, bilhin nyo na. Give up ka agad eh, no? Give up ka ba agad? Gusto na lumipat ka agad? Oh my God, ano ba yan? Wala eh, nasa na tayo, nasa African tayo, sa disyerto. Para na tayo nasa Africa, Nigeria nito. Kulang sa tubig, sa kuryente. Ako, talaga naman. Ewan, bakit naman ganun katagal? Ang question ko, bakit ganun katagal na bago mabalik ang kuryente at Grabe, kaya ang sabi ko, dapat sana yung kuryente, wag na lang ilagyan na sa poste yung kuryente. Sa ilalim na lang ng lupa ilagay para hindi mabagyo. Ang dali lang sabihin. Ang hirap gawin yan sinasabi mo. Mahirap gawin Reklamo kung tayo may ng reklamo. Alam mo yung mga nagkukumpuni rin yan, nahihirapan din. Buti nga't may mga tumutulong sa atin. Pero ang sa akin lang, bakit ganun ano? Question lang ba? Bakit ganun ang tagal, no? Tagal sobra. Ibig sabihin, masyadong maraming na pinsalang, masyadong maraming na nasirang ganyan, mga poste. Bakit ang tagal dito lalo na sa liblib ng lugar ng Pilipinas? Pero sa Japan o sa ibang bansa, ang bilis. Ay, iba yun. Ay, high-tech Ayun sila nga, doon. yun, doon ako nagtataka. Ibig sabihin, Eh, low-tech tayo. ayun nga, hanggang ngayon low-tech pa rin, wala talaga. Pero mo tayo. yung kumpanya ng na malaking kumpanya ng kuryente at tubig na diyan. Hindi pala nakahanda kung halimbawa lang mayroong ganitong mangyayari na hindi nakahanda. Tignan mo ang nangyayari ngayon, Wala naman. Wala. Ibig sabihin, Tingnan mo yan nakalbo, oh. Dati green yan. Sobrang kapal. laking puno yan. Grabe. Laking puno. Buti nga dinabuwal, oh. Grabe yung mga puno, oh. Nakalbo. Ang hirap, guys. Eto. Nag-usap-usap tayo habang binibiyahe namin itong Hindi ko Yung na mga alam. kumpanya dyan na kumpanya ng kuryente at tubig, pagka mayroon palang mangyaring bagyo na ganito ay hindi pala ma-restore ka agad ang ating mga kuryente at tubig. Hindi nakahanda sa ganitong sitwasyon. Mahirap. Hindi nila in-expect na mangyari to. Sino ba naman mag-expect? Biglaan lang yan. Diyos ko. Siguro tiwalang-tiwala sila dahil never na nangyari kasi sa Bohol ang mga ganyang bagyo. Pagka may mga bagyo, parang ang umiiwas ang bagyo sa Bohol lagi, di ba? Ay bakit nangyari ito? Kaya hindi natin masabing kapalaran. Diyos lang nakakaalam. And then ngayon, ay bibili tayo ng Ay, napila pa para naman gumaan-gaan ang loob ay ito may pila na guys, may pila na doon, no? Ay syempre pag mga ganyang may mga activities na ganyan ay talagang pila. Always naman may pila. Wait for your turn. Sabi nila, ayan guys, umiikot-ikot ang mga lechon. Pila lagi dito. Pila, sige, pila. Pila na.